narupada na siya.
Tem? Rice cooker. Dun consider dun Hey, nalanan? Standard. Yuk lang guys. Kikayo. This is afritada. So, Hindi makaapat eh. Basta nga luto ay hindi abang. Kaya Pilipina, dalawang English Pilipina. curry. Yeah. Mingmong! Ikaw nga ka na. Sorry lang. Awan pa si Pwede tayo kasi tingin mo.